Sa ilalim ng liderato ni Governor Ramon Guico III, libu-libong college student ang nakinabang at patuloy na nakikinabang sa iba't ibang grant at scholarship program ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Sila ay naalalayan sa kanilang pag-aaral sa napiling mga kurso sa siyam na campus ng Pangasinan State University at iba pang kolehiyo o universidad. Para sa iba pang detalye, tunghayan ang video na ito. Sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon Guico III, libu-libong provincial scholars ang natulungan at patuloy na nakakatanggap ng financial grants mula sa pamahalaang panlalawigan. Isa po ang scholarship program na ito na nakatulong sa 4 years ko po sa college. Thank you so much po sa opportunity na ibinigay ninyo at sa scholarship program na ito. This financial support, of course, will help us in our academic requirements, yung pambayad. We're very thankful for this. I hope mas marami pang ganitong program sa pamumuno ni Governor Ramon Guico III. Alam niyo po ba ang budget ng probinsya ngayon for the first time in the history of Pangasinan? More than 7.1 billion pesos. Kaya we can afford to give these scholarships kasi this is a stimulus program. Bukod sa tuloy-tuloy na pagtulong sa libu-libong scholars, itinatag din ni Governor Guico ang Pangasinan Polytechnic College para magbigay ng libre at dekalidad na edukasyon sa mga kabataang Pangasinense. IFM News. IFM News. IFM News.